Ayan. Good evening. Time check 9:40. Ayan. Edit time. Dito kami sa bahay nila mama. Ayan. At higa na abang nag-i-edit ng vlog. Yung mga kapatid ko busy. Mga assignment nila ang busy. Anak ko. Kasi pula, pagkatapos lang mag-edit, headlip konti. Di ba dapat daon mo nag-edit na. Kasi pula. Ay. Headlip. At ako, ayun. Hindi tayo matutulog ngayon. Bantay dito sa anak ko kasi may sinat. Ano, okay na yung pakiramdam mo? Ha? Nalalamig ka? Ay. Ganyan kasi yan kahit nung baby pa siya, baby pa lang gusto. Kahit mataas na yung temperature niya, lalaro pa rin. At yan, papakain ng alagang aso. Sinat lang naman. 38.6. Tapos kakarating ko lang din kasi naghanap ako ng tempra. Pumunta ako dun sa Bilidan. Nakabili naman ako ng tempra kaya pinainom ko kaagad. Dito muna kami kasi baka mga tulugan ko. Oh, meron yung pagkain. Gulay. Mamaya alas 12 papainom ka na naman ng gamot. 12:34 at kunin ano? Ha? 12:34. Papainom ng gamot alas 12. Mamaya bukas magpahilot ka baka nadapa ka. Ay, nadapa ako tayo. Saan? Ang alas na sito. Saan? Sinungaling ka? Singwala. Tanungin ko nga si Nini. Hindi nila kasi nakita. Pahilot kayo ni Lola mo bukas. Ma, huwag mo mawad mama. Ma, pagkasaki. Ma, pahilot mo. Pahilot ka kay Lola Maylin bukas. Bago sa dati. At sila pa po nandyan sa labas. Nagsiselfon. Daming tao, parang may okasyon. May pistahan. Ayan. Dito lang muna tayo. Vlog. Edit time. Tapusin ko yung vlog kanina doon kay Lagwin. At yun, hindi mo na sumakay yung asawa ko ngayon. Bukas na lang siya sasakay. Bukas na Sabado. Kasi ngayon birthday niya. Sabi ko dyan ka muna. Tapos sasakay sa Sabado. Darating sa Linggo. Namaga pala yung tinusukan ko. Ininjikan. Baga. Injik sa anti-rabies oh. Kitang kita. Kabilaan. Kung kabila kung magaman. Ano oh. Pares mo maga. Ah? Di, baga pa siya na kaya. Tapos 14 days ko na magbalik. 14 days balik. At yun, success yung nabili natin na memory card dun sa balatan. Hindi nagkukurap. Update natin si Pula.
So yung vlog natin ngayon. Ganyan matulog si Pula. Makita ko sa inyo kung paano matulog. Yan. Ganyan talaga yung vlogger. Kasi mamaya-maya gising para mag-edit ulit. Tulog manok lang. Ay. Ang panlas na tong ano, ang kasinggil. Pakita natin dito sa busy mga assignment. Assignment. Sila mga kakarating lang nagtinda ng balot. Saka si kasinggil. Tinan din natin dito sa labas. Yo! Dinner time. It's Kumakain pa lang si Nini. Papa nandyan. difference sa internet. Amo ay. Balik. Maya-maya kain na rin tayo. Nagigana na kasi mamaya gigisingin kita. Alas 12. Tingnan nga natin yung ano ulit, temperature. Upo ka dito. Ay. Pero yung alas 12. Bayo mo sa gulong. Biso sa to plastic bag. Dito. Ano dito? Ganyan ha. 38.6. Butasan na ay. Butasan. Huwag mo na maglaro kasi ng Play-Doh na yan. Slime. Ayan po. Ganyan kasi pag ano, may sakit yan, talagang binabantayan ko. No. Yan. Sana bumaba na ako, 37 na. Huwag malikot. Ano? Kanina 38.6. Yun, bumaba. Ano na lang po, 37.3. Yung normal ata 36. Yung 37.3. Kanina 38.6. Lang. Kanina tinawagan yung asawa ko. Huwag ko raw tulugan. Hindi ko naman talaga tinutulugan pag may sakit. Alam niya naman yun. Mas bukas, sana magdamag, magaling na to para makatulong tayo din sa kanila. Kasi pag hindi pa siya magaling, kailangan ng mabayaan ko to. Iwanan ko siya na may sinat. Talagang hindi pa tayo makakatulong. Yan, balik ulit tayo kay Pula. Nanonood ng Paw Patrol. Ganun lang po kami dito sa bahay. Okay?
Ayan po, kain tayo. Kain. Ay, baby. Si Pula bumangon na. Kain. Itlog yung ulam natin. Itlog. Sabay tutong. Kainan. Alas 10. Ayan po, bumaba na yung ano niya. 36.5 na lang. Ayan. Jason na. Jason. Oh. Pwede mo nga ni ate. Tawa ko. Pag-call ka na, di ka po nakadit. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings. Ayun mga bars, good morning. At ayun, kala ko di ako makapasok. At kasi kagabi, sinilat yung anak ko. Tapos ngayong umaga, pinahilot ko. Kasi may pilay pala. May hilutin dun sa ano niya, sa tagiliran. At magaling na yung anak ko. Tapos may gamot naman na iniinom. At dun muna kila mama. Iniwanan ko muna kila mama. At ako, papasok. Mamaya, sasakay na raw yung asawa ko. Bukas nandyan na yun, linggo. Yun. Paalam naman sa kanila na malilit ako kasi ganyan. Mahigin na si Kasa pa. Siyempre, nagayano muna ng pagkain dun sa bahay. Ganda ng bulkan. Kitang kita oh. Bulkang Mayon. Sana wag umulan. Plano ko sana isama ko yung anak ko, kaso yun nga, kasilat ka, wag na lang kasi baka mapasa pa. Ayan. Doon na ako kila ano, from Laudigo. Now let's G! Hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be. Ayan po, dito na ako sa sinturon ng bato. Papunta na kila Gwen. At ayun, yung ano nung asawa ko, yung findings niya ay una raw na gagamutin muna yung ano, yung sa tenga niya. Sabi, kasi connection pala yun, yung tenga saka yung ano, ilong. Sabi. Tapos, yun nga, ang unahin muna yung sa tenga niya. Tapos magpapatak daw muna. Kaya babalik siya sa November 4 para i-check up ulit kung gumagaling ba. Para kung hindi, parang yung tenga niya yung uuparahin muna, hindi muna yung ilong. Grabe, dami pa nating ano, darating na. Ayan po, dito na ako. May okasyon siguro sa kabila. Luluto. At dito na pala si Tilo. Tilo, good morning. Kailan ka dumating? Kahapon? Ay, kahapon dito ka na. Dito ka na pala kahapon. Ha? Kamusta yung ano? Nalibing na? Ayos ah. Oh, bubuhatin mo? 1, 2, 3. Oh, malupit. Tilo. Na. Sana dinasin natin yung anak ko para tuloy-tuloy na yung gawa natin, kasi bukas dito na rin yung asawa ko. Sasakay na siya mamaya. Yo. Kuya, good morning. Morning. Ano? Amo? Kain kuya. Sige. Wala mo. Talong. Tapos may isda dito kuya. Siram. Amo? Amo.
Amo sapatos. Nauna si Nilas. Di ko mabay ito bang ramuran. Bim. Amo. Almusal tayo. Masih Gwen. Nag-review. Hindi pa ako nag-almusal eh. Dali-dali na ako dun sa bahay. Ha? 12. Malambot pa yun. Para mag-iba. Bakit eh? May bakalatan. Parang mag-iwang. Betul lang ka bang ano? Tingawan. Titik-titik na lang. Yun ang kakaiba. Ano lang sabon? Sabon. Sabon mo? Ayan, nandito po si Kuya Jong. Ayan. Tapos yung misis niya, uuwi daw bukas. Tapos October 4 ang balik para sa niresitahan niya ata ng gamot. Tapos kung magiging okay, hindi niya ata mag-oopera. So tapos daw kasama pa yung ilong. Yung tainga muna ang gagamutin. Ayan. At ano, baka pwede po nating suportahan ang ang mga vlog ni Kuya Jong para magkaroon sila ng pondo at bukod doon magkaroon ng pambili ng gamot. Yung makasahod siya buwan-buwan habang nagagamot yung kanyang misis para magkaroon ng pambili ng gamot, masuportahan po natin dahil hindi biro yung yung pambili ng gamot, mahal. Siyempre yung pamasahe pa, yung pagkain. Yan, suportahan po natin ang mga video niya. Huwag po natin i-skip ang patalastas. Yun. Maraming salamat. Kaya ulit. Ang layout nilayout ni Kuya Gatcho. Umoy. Kaya po, 73 divided by 4. 74 daw. 0-0 ah. Walang cut. 0-0 talaga. Kulang ako pa. Balat kung bakit boros ko kayo. Wala mo na. Yes. Manong ulit. Ay, upan. Meron na, meron na.
Ayan po, tuloy-tuloy yung paghukay namin ni ni Pula. Ayan. At ito yung niliauto kanina ni Kuya Gatcho. Tingnan nyo na lang po sa vlog niya. Ako yung pinahukay, kaming dalawa ni Pula. Yun, maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa aking channel. At maraming salamat kay Kuya Noli dun sa panawagan niya sa mga viewers natin. Yun, maraming salamat. Nagmimerienda sila. Ayan o. Snack time. Mamaya na ako magano kasi kakakain ko lang din nag-almusal. Dito na ako kumain. Realism man. Kailangan may SIM. Kailangan may proof. It's all about realism. Mama, realism. Yung baywang lang yun. Oh. Yan po, malalim na siya. Abot na dito sa ganito ko. Para to sa kusina. Dalawang poste, dun yung kabila. Tatanungin ko muna si tatay kung ano yung lalim. Kasi baka sumubra. Pantayin ko lang muna to. Poste, kusina. Ano tayo? Pantayin ko na lang to o dagdagan ko pa? Pantayin ko na lang to? Malalim na to. Pantayin ko na lang to. Oo. Pantayin na lang daw to. Ay, sarong pala. Sa taas. Ayun, maray ka. Ayun baga. Tikok ang kayaan. Tikok baga ang Tikok nga ni. maray ka pa. Anong mo? Yan pa. Ay. Dahil man sana. Santa. Kay Tilo. Ay, nagmumukay sa kilo. Nag-ano nung buhangin. Sako. Barita. Andyan. Ginagamit sa kabila. Diyan mo na itusok mo dyan para maano, para makabuka mo sa rarong. Ayun, barita.
ako kung mahigit. Yan, okay na. Doon naman sa kabila. Bila. Taas na. Yan po. May tubig-tubig na. Nabot na lagpas tungod ko na siya. Nabot na dito. Yan. Tapos na natin yung unang poste para dito sa kusina. Doon naman tayo sa kabila. Yan po, simula na tayo dito sa pangalawang poste dito. Habang wala pang init. Tatay, nag-ano dyan sa agdan. Lalagay ng gabay. Snappy. Limang aldo. Parang arugado. Parang arugado. Dari. Ano tumbok? Ito na naman. Pwede. Di man. Ako, dito pala oh. Bantay sa naman. Sorry. Katabi mo na ng halo. Katabi mo na ng halo. Siri ka pala ko. Ganyan yan daw. Bakal na tayo kapalit. Kaya mo kaya na. Ano yung ka na mabitin? Chorba. Chorba. Apa to baga? Mana raw? Dito ba ano? Gagawin pantay ko lang to dito. Dito baga, pag ganyan. Pasok. Dito. Dito. Kasi yun, halos nakaano lang. Dito lang. Sa labas lang po siya. Alak pa. Alak pa kasi. Gira. Pahinga-hinga muna tayo, pahinga. Pahinga. Medyo mainit-init na yung pangalawang. Ay, bubusan kaya ito mamaya. Bubusan ito kagat yung ngayon? Bubusan ngayon yan? Ha? Hindi? Kahit yung isa lang? Buo na! Buo na! Buo na! Ayun, pahinga muna dun sa pangalawang ano, pangalawang hukay. Ito, dito na yung tubig, may tubig na. Yung kasi may pangalawang hukay, may ano, may bato na naman. Ay ano, yung parang tinanggal sa ano, kalsada. Malaki pati. Baka tulad din ng ganun, no? Kasi ito rin yung nahukay nung nakaraan. Yung naghukay ng CR. Ito. Dito yan nakalagay. Parang mayroon na naman dyan, no?
Si Tilo. Oo, maabot eh. Si... Sa ano eh. 33 anyos. Konti, yung mga si Joey. Nasa side mirror ko to. Ay, kaway-kaway pa Joey ah. Ayan po. Sarap nitong luluto nila Papa ni Kano ulit tsaka ni nanay ni Gwyn. Ano? Ito yung sinasabing ano, sinanglay. Sinanglay na walang kamatis. Sinanglay. Yung pikadalyo may palaman yan, sinanglay. Kasi wala nang palaman. Sarap niyan, sabay baga-awonon, kalamansi. Kaya ginawa ko dyan, ginataan na lang. May kalamansi na yan, tay. Sarap. Ano yun? Kalamansi, baga-awonon, pipirisan. Hindi, nilagyan ko ng suka. Oo. Sige na. Ito na. Kasado ka na. Kasado na ba? Lupit. Lalo kung may kamatis Wala yan. kasing kamatis. Kung pag may kamatis, sarap. Mauli na yung kamatis. Bukas na lang yung Yung kamatis. kamatis, kakagatin na lang Mm. natin.